Breakfast. Good morning everyone. Lobat na kasi ito. Oo. Okay lang po ako. Kabsat natin gawin pa rin po sa bahay mo. Kabsat, Maong Kati. Naka-play na yung 1 hour. Si Bliss, live video. Si Idol Bini, ito pinapanood ko yung nag-set up ako ng electric fan para sa sisiw ng manok. Ang dami. Ang daming alaga ni Idol Bini. Kabsat natin, going pa rin po. Nakababad lang ha, Chinita. Thank you so much. Hiraya, playing pa rin yung ano mo. Yung live mo. Ma'am iConnect, ito naman po sa'yo. Live mo kahapon. Thank you so much. Tapos Idol Bini yung latest na video mo, another video po. Di pala nag-live si Kabsat natin. Panibagong video, Idol Bini. Sa small garden, 24 minutes. Kabsat natin, sandali, nag-umiikot itong isang ano. Thank you so much po. My ads, Idol Bini, 2 minutes and 28 seconds. 2 minutes and 28 seconds. Sinita, nakababad lang. Maong Kati, 1 hour and 7 minutes. Ay, nag-end ka na. Pero may ads siya eh. Nag-a-ads siya. Emoji ko. Delayed siguro sa akin. Ayaw mo na, delayed yan sa akin. Nag-live kayo si Kabsat natin. Mabagal ngayon ang angel ko. Ayan, 2 hours and 10 minutes si Ma'am iConnect naka-play. Kay Kabsat nati. 6 hours, Kabsat nati. Kahapon ito. Si Chinita, pinagpapatuloy ko pa rin yung live mo po na play ko. Kahapon na 8 hours. Since nag-end ka na. Thank you so much. Kung nandyan ka, Just Blast, pangalawang play yung 2 hours mo. Hindi ko na kasi ako na gumising ng madaling araw. Gumising na ako kanina. Tingin ko na. Bliss, Kabsat, naka-play yung latest mo. Kabsat, Bliss. O Kabsat natin may harang 1 minute and 33. Dito ko na ikaw nilagay. 1 minute and 33 seconds. Si Kabsat Bliss naka-play.
Just Blast, marami pang ads dito sa latest live mo na 2 hours. Idol Bini, pang tamsak 210 sa 24 minutes mo. I-tour ko kayo sa garden. Maliit na garden. Small garden. Thank you so much po sa lahat. Ito Chinita, naka 7 hours pa. May 1 oras pa akong tinatapos. Sa 5:18, ito yun. Ayan. Naka 7 hours, 14 minutes out of 8 hours and 10. Okay, thank you so much, Chinita. Mayat maya kasi ang ads niyan, kaya mas nauna pang matapos yung 11 hours niyan. Yan si Idol Bini. Yan si Bliss, Kabsat Bliss. Bali, ayan yung bago kong play ngayon. Yung isa, tinatapos ko pa. Yung 7 hours din. Si Hiraya Manawari. Ilang minutes pa to. O, 1 oras pa yan, Hiraya. 4 hours kasi yan. Ito po kay Ma'am iConnect. May ads pa, Ma'am iConnect. Ilang minutes ang ads. Uy, Ma'am iConnect, ang ads mo, 1 hour and 28 minutes and 58 seconds. Ma'am iConnect, ito po ang ads mo, Ma'am iConnect. 1 hour, ang haba. 28 minutes and 55 seconds, Ma'am iConnect, ang ads. Ito po si Mami Test, tinatapos ko pa. Ito, pag-set natin, naka-play ka dito sa kabila. 6 hours and 8 minutes. Kung nag-live ka, kabsat natin, sabihin mo lang at magtambay tayo. Mel family, nakatambay lang. Mel family. Ayun, may... Di ko na to naabutan ang live niya. Kagabi, katulong na ako. Sagi-isang, ito naman si Bliss, may maya din ang ads nito. Pero hindi pa to monetize. Pero pag in-apply niya yung 3K niya, baka mawawala itong dahil siyempre babayaran na ni YouTube yun. Ayan, 7 hours, naka-play pa rin. Ito naman kay bali sa Ilocano, 1 hour, Kabat Maong Kati kung nandiyan ka pa. 1 hour, 7 minutes. Mag-set ka pa lang. Ayan po, Kabsat. Check lang natin kung ilang minutes na yan. Naka 9 minutes. Nagharang kasi yan una. Ayan, maraming salamat po. Tuloy-tuloy lamang po ang play nyo. Mag-set pa lang. O sige, Kabsat natin. Si Heinz Madayag po ang pupunta sa iyo. Siyempre si Just Blast nandito. Naka-play. Wala nga lang volume ito, Kabsat natin dahil sabog. Di ko pa napapagawa yan. Kailangan niya din ng upgrade para daw bumilis. Hindi na maghahang.
mahaba-haba ang ads mo, Ma'am iConnect, pero tatapusin natin yan kasi maaga pa naman. Ay, hindi ko na ipakita kay Sexy Chinita. Ano? Saan na ba yung si Sexy Chinita? Ito pala. Sexy Chinita, nandyan ka pa ba? Ito yung nasabi ko na pala. Yung isang oras mo pa na tinatapos. Kaya hindi muna ako mag-play sa'yo ng videos ha, para lahat kayo ay makakakuha ng play. Tapusin ko muna yun bago tayong mag-play ng videos. Para yung ibang angel, para sa mga papasok naman. Bagong pasok po. At may ads ulit, kabsat natin. 1 minute and 58 seconds. Pangtam sa 211 Idol Bini. Lulusog ng tanim na Idol Bini. Maraming salamat. 11 PM. Ay, wala na. Tulog na ako niyan, kabsat. Kasi inad ko yung live ko ng alas 10. Kasi yung mata ko wala na eh. Hindi ko na mapigilan. Lumuluhan na pagka-pipigilan ko pa. Kaya, yun. Nalimutan ko ang tanggalin itong charge ng isang laptop. Di bale itong isa, plug and play. Itong isa kasi sa office. Nalimutan kong tanggalin. Oo. Kaya wala kang sa live ni Ma'am iConnect. White is life. Sayang nga yan si Madayag. Itry ko nga. Kung yung asawa ko at siya yung mag-verify. Busy kasi sila ngayon. Ads ma'am. Kabsat na. Sabihin mo na lang sa kabsat natin pagka ha. Bago ako mag-open. Pag-open kita pag Hindi kasi agad ako nag-open ng tab pag ako papasok. Siyempre nakakabagal din ng play kasi. Kaya ko kayo tinatanong kung kayo naka-live para pag nag-open na, diretso na siya sa live niya. Yun, thank you so much. 6:25 na ang bilis ng oras kasi naka 1 hour na tayo pala. Salamat po sa 15 na thumbs up. May pumasok kanina. Ang tamad nung pumasok kanina, ino-observe ba hindi ako nagpaparamdam yun. Nag-isang hi na lang siya. Sinabi niya yung channel niya. Ninja niya yun. Di man lang nagtamsak, malis na. Paano mo naman entertainin mo? Yung sa unahan, kaya hindi ko na dinamitan. Lagi yun sa live ni Kabsat, ni Sisi Lucy. Nag-emoji lang siya, malis na, sasabihin niya lang Ay, hindi nga pa nga siya nag-emoji. Pumasok ninja na, sinabi niya yung main channel. Wala nang kasunod. Tamad. Ako hindi ako ganun sa mga pinapasukan kong live. Dapat galangin mo din ang bahay ng papasukan. Magtatao po ka, ganun. 'Di ba ganun naman 'yun? Courtesy. Ano lang naman, side comment ko lang 'to. Pero nag-comment na rin si Sisi Lucy doon sa tao na yun noon napasukan ko yung live ni Sisi Lucy.
Pero hindi ko nang dinamitan kasi bakit ganun. Buti kong nagtamsak. Kaya ang pumasok lang kanina si Ma'am Iconek. Terima. Siya. Yun. Iconek, Terima. Tapos siya. Hindi na niya sinundan. Hindi ko na silang siyang pinuntahan. Malaki kasing vlogger yun. Buti pa nga sa Idol Bini, laging sumasahod pero mabait. Di ba Idol Bini, lagi kang sumasahod pero mabait ka. Thank you so much, Ma'am Iconek. Hiraya, i-play muna natin yung Hiraya mo ha, bago si Oscar. Para to give way ng iba. Bali, saglit na lang yun, 1 oras na lang. Hindi ko kasi pinuputol. Ito kasi sa'yo, tumigil. Tumigil kagabi. Hindi ko alam bakit tumigil. Nakabukas naman ito. Ito yung na-encounter kong problem pagka silent. Pag silent live lang. Tapos, laptop ang gagamitin ko. Tumitigil siya. Sana all laging sumasahod. Oo yan, si Idol Bini. Madami kasi siyang Dikitan nyo guys. Marami kasi siyang bisita. Saglit lang pag nag-live yan. 2 hours. Yung pinakamatagal hindi. Pag nag-face to face lang kasi siya lagi. Pagka marami na siyang gagawin, kakat na niya. Yung parang ikaw, Ma'am Icon, hindi ka nagsa-silent. Ganun siya. Kaya maraming pumapasok dyan. Maraming membership, ganun. Kaibigan to ni Mr. Madayat. Ang grupo nito, si Alfredo Mix, si sila Alpsco. Yan. Oo, yun. Tignan mo, ito nga, tignan mo ma'am. I-try mo i-play yung isang video niya. Ito, saan na ba yung piniplay ko? Oh, i-tutor ko kayo, itur ko kayo sa aking small garden. Meron tayo pedada at atsyal. Hindi ko alam itong atsyal at saka pedada. Ayan ma'am. May 211 likes na siya. Yun. Ang lagi niyang ina-upload na Idol Bini yung trabaho niya. Yung about sa work niya. Nagpa-farming, ang dami niya kasing multitasking kasi itong taong to. Diba Idol Bini? Sana all laging sumasahod si kay Idol Bini. Mayroon pala akong hindi pa na play. Sandali, si Sir Terima. Natapos ko na, ma'am, yung niya. Puntahan ko ulit siya. Si Sir Terima. Pumasok pala siyang kasama mo. O, di ba? Hindi pa natin abot. Tingnan yung mga niya, yung mga mabait ka ako dahil kahapon hindi ko kasi agad nakita na nag-live siya. Ako naman kasi nagmamadaling mag-live. Hindi na ako ang alam ko lang kasi nagla-live ng alas 7 ikaw, Ma'am Icon. Kaya bago ako nag-live, tingnan ko muna. Wala pa namang live si Ma'am. Tapos nung natapos akong mag-live, nakahiga ako, hindi naman tayo agad makakatulog, di ba? Pumunta ako kay Idol Bini, yung palag, nag-goodbye na siya. Pinag-play pa niya si Mr. Madayag. Kaya marami niyang kaibigan, di ba Idol Bini? Sana all sumasahod sa Idol Bini. Kaya yung mga vlogs niyan, ang taas ng likes. Ang taas ng views.
Thank you so much. Kabsat maong copy, 20 minutes na ang 1 hour mo. Ayan, ito yung sinasabi ko, tumitigil. Pagka naka-silent live. Dami niya. Ang lulusog ng pipino ni Idol Bini. Nag-live pala si Idol Lucy, mga kapatid. Si Sisi Koy Lucy. Amay ko naka low volume yung ano mo 1 hour and 58 minutes na 1 hour and 28 minutes na ads mo. Hindi ko na to i-volume. Low volume lang siya. Play naman natin si Sir Terino. Magbibigan kasi kami ngayon, kaya hinabol ko ang ano. Still here and kabsat ha. Oo, naka-end ka na kabsat yung pinagtambay ko sa'yo. Binigay ko kay Ma'am Icon. Tapos binalikan ko yung 8 hours mo na live mo. 1 oras pa kasi yun. Itinuloy ko para fully watch siya. Maraming ads yun, Sisikoy, yung 5:20, 5:18 na live mo. Yun yung 5:18 na live mo. Dinaig mo pa si yung 11 hours ni Sisi Lucy. Si Sisi Lucy, natapos ko na kaninang pag open ko kaninang alas 5, pag check ko, tapos na yung kanya. Ikaw, ano pa? Nasa magsa 7 hours pa lang. Halos sabay ko kayong plinay yun eh. Naka-silent yata si Sisi Lucy. Oo, silent. Ito din si Just Blast. Marami ding ads pero hindi pa siya yata monetize. Maong Kati, naka-play lamang yung 1 hour and 7 minutes.
Thank you so much, 7 amazing friends. Dadating na sundo ko. Di pa ako nakaligo. Tusok po ulit. Thank you so much, Sisi Chinita. Ako kasi mamaykon ko nagpapasundo ako. So ako na lang siya tatawagin. Ang maganda doon sa sundo ko, ano, kung hindi siya available, tatawagan niya yung tatay niya. Kung hindi available yung tricycle niya kasi may prior arkila siya o kaya nasa bukid, tatawagan niya yung tatay niya kasi nag-tricycle din. Disipulo, scheduled na kasi Disipulo ni Cristo, mega love shout out. Natapos ko disipulo yung plinay ni Miss Jamie na channel na 3 hours. Hope nakita mo yung comment section niya. 3 hours po yun. Ngayon ipag-play kita ulit. Dali lang. 50 minutes na lang, Sisi Chinita, matatapos na natin. Another ads, kabsat natin, 1 minute and 35 seconds sa 6 hours na live. Idol Bini, pangatlong mahabang video, natapos ko na itong 21 minutes mo. Ako kasi, maganda kasi yan, mamay ko, may sundo ako kasi. Mahirap ang tricycle dyan sa highway. Kaya ako din nagtatawag. Pero special fare kasi sa akin pagka susunduin sa bahay. Kasi manggagaling pa siya sa sa kanyang pila. Siyempre, iwanan niya ang pila niya. Yung pila niya na yun, kasi 30 pesos yun. Yun ang babayaran ko plus yung paghatid niya sa school. Plus 20, edi 50. Ganun po ako. Hiraya, thank you so much, still playing. Kaya isang tawag lang. Yung iba kasi madamo. Kaya isang tawag ko lang sa kanya. Ang bilis niya. Oo. Kasi, syempre, pangkabuhayan niya yun. Another 21 minutes, Idol Bini. Nag-harvest kami ng manok sa Barangay Kampo. 21 minutes, pangatlong mahahaba. Hiraya, thank you so much. Still playing. Ayan, natapos ko baka nag-live na sandali lang, disipulo baka nag-live na kasi si Kabsat natin. Puntaan ko lang siya kasi sabi niya magsi-set up. Hindi pa. Wala pang live, Kabsat natin. Sige, play muna kita, disipulo. Disipulo ni Cristo. Thank you so much, disipulo, kung nandyan ka pa. Natapos na si Mantes. Ang unang malakas na ulan sa Pilipinas. Itong ulan na to, basta na lang kung kailan niya gusto. Ganun din dito. Kaya nasunog yung bulaklak ng madami namin mangga. Kaya sa 10 lang yung na-harvest namin. Disipulo playing Kasi ang dami niyang nakita ko pa to, blinag ko pa to noon. Ang dami-dami niyang bulaklak noong January, February. 'Di ba 120 days yata ayan bago tuluyang ma-harvest. Yung 60 days na yan noon. Ang dami na. Tapos biglang umulan ng hindi magsi 60 days pa pala. Biglang umulan ng last week ng February. Dalawang
Umulan, bali dalawang malalakas na ulan. Nasunog, ganun pala, nasunog yung ano niya. Nasira yung bulaklak niya. E di bumawi na naman siya nung April. Bumawi na naman siya. Nakita ko may mga umuusbong na naman pero hindi na ganun kadami. Parang mga siguro 20% na lang nung una niyang bulaklak. Nakaw! Umulan na naman noong last week na naman ng April. Wala na. Wala nang natira. Sisi Icon, ingat po sa pagpasok. Thank you so much din, Ma'am Icon. Mag-iingat po. Pabsat natin, may harang ulit sa live mo, 1 minute and 35. Disipulo, pinakamalakas ng ulan sa Pilipinas, Tamsak 33. Ma'am iConnect, nasa ads pa rin. 26 minutes na po out of 1 hour and 28 minutes. Playing lang si Hiraya dito. Hirayan, 1 hour na lang. Kasi naka 3 hours and 27 minutes na out of 4 hours and 27 minutes. Okay, 1 hour na lang. Another ad, si Kabsat Nati, 2 of 2, 30 seconds. Forever Grateful, number 24, para kay Bliss ay naka-play. Thank you so much, Kabsat Bliss. Disipulo, thank you so much. Naka-play ka lamang po. Si Idol Bini, syempre naka-play din yan. Maligo lang, Kabsat. Oh, thank you so much, Kabsat Maong Kati. Naka-play lamang po yung 1 hour and 7 minutes Ilocano Balse. Itong 5:18:26 ni Kabsat Chinita ay naka-play. Pati natapos na ito. Ngayon, matatapos na yan siguro ngayon. Si Kabsat natin, naka 20 minutes na ang live. Ang live niya po kahapon na 6 hours. Ilang minutes yun? Thank you po, Sisi Chinita. So, naka 7 hours and 35 minutes ka na po out of 8 hours and 10. Si Kabsat Chinita. Idol Bini, dito lamang po sa 21 minutes nag-harvest kami ng manok. Barangay Campo, Himugaan, Sagay City. Tamsak 151. Tamsak 151. Idol Bini. Ayan.
Idolunin. Magalag shoutout. Ayun. Tumana ako kanina sa live mo. Mag-play tayo. May 5 nanonood. Salamat po sa 5 nanonood.
Magsasangag tayo. Idol Bini, thank you so much. Nakaplay lamang ikaw yung anong, nag-harvest ka po ng manok. Kabsat natin, nakaplay lamang po. Disipulo, nandyan ka pa ba? Natapos na po disipulo yung malakas na ulan. Thank you so much, Hiraya. Thank you so much. Yan, naka-live na si Kabsat natin. Nagsasangag kasi ako. Ang dami palang kanin nilang ano, pinuno yung kaldero. Kagabi, buti hindi na panis. Lord, para namang ang lakas namin kumain. Ayun. Nakaparking na, Kabsat natin while playing 6 hours mo na live. Ma'am, I connect nasa ano pa? 1 hour and 28 minutes mo na ads. Hiraya, nandito pa rin tayo sa 4 hours mo. 4 hours and 27 minutes na live. Please, playing pa rin po yung Forever Grateful. Kabsat Maong Kati, may ngayon ba yun? Yung premiere mo? Tignan ko nga kung ngayon. Sandali lang, just blast. So, kung balikan kita, puntahan ko lang si Maong Kati. Naka-play Maong Kati yung ano mo, Ilocano, Balse. 1 hour. Ay, oo, may premiere siya. Tamsak 12. Salamat po, sisi ko ay Ma'am Kabsat natin. Nakatambay lamang din po. Ayan, nandito na ako sa premiere mo, Maong Kati. Mahaba siguro itong premiere mo. And na live ko. Thank you so much. Sige, nandito lang yung ano, kami lang kanina. Mel family. Ads ulit, Kabsat natin dito sa live video mo, 2 minutes. Nandito lang kanina, Mel family, nakatambay lang kanina yan. Pero since nag-end ka na pala. Oo nga, Mamay Connect, mahaba pa yung live mo. Live, ano yun? Ngayon ko lang na play yun yung 1 hour. Na 28 minutes. Ayan na, Mel family. Yun yung nakatambay lang kanina. Diyan di nga lang siya kaya emoji, busy akong babakas. Nandito pa lang, Mamay Connect. Naka 44 minutes na, ma'am. Out of 1 hour and 28. Sige, Kabsat, Melinda.
Mag-play tayo. Ma'am I Connect, mag-iingat po. Thank you so much. Yan sa Idol Bini, natapos. Dali lang nga yung sinasangag ko, baka masunog. Thank you so much. Play natin yun. Thank you so much, Kabsat. Nati. Nakatambay lang, tsaka nakaplay. Thank you so much. Kabsat Bliss, naka-play pa rin. Forever Grateful 24. It's Mel Family, 32 minutes. Idol Bini, thank you so much. Tignan natin. Nag-goodbye ka na kanina dito sa pag-harvest kami ng manok. Ayan, fully watch na ito. Ito ay mahigit 20 minutes, 21 minutes and 9 seconds to be exact. Mag-play tayo uli ng live, long videos na lang kasi maroon ka namang mga videos na mahahaba. Idol Bini. Thank you so much, Kabsat. Nati. Another video kay Idol Bini. Thank you so much. Diba, magsasaka tayo ng ilang buwan. After ilang buwan, tapos masisira naman ang cellphone. Ganun din. Pambili ng cellphone na pang 17 minutes, Idol Bini. Barangay Ride, Barangay Busay, Bago City to Bacolod. Ride, Barangay Bago City to Bacolod. 17 minutes, Idol Bini. Si Chinita playing lang din. Mel Family, 32 minutes ha. May ads, Idol Bini, may ads ka. Ma'am Icon, thank you so much. Ano ka lang po, Ma'am Icon. Importante ma-play natin yung hindi natin ma-break yung ads. Kasi pagka kinap ko yun, wala na. Hindi na yung papasok. Tuloy-tuloy lang. Ang asyendero nagsipag magtanim, yun, 32 minutes. 32 minutes Mel Family. Naka-play ng 32 minutes. Thank you so much, Sisi Kuy, Ma'am I Connect. Walang cool ulit yung niluluto ko
Mas maraming salamat. Out muna ako, my best. Sige, mag-iingat, Idol Bini. Tatapusin natin yung 17 minutes mo. Thank you din po sa pagbigay ng ayuda kay Mr. Madayag kagabi. Nakikinig lang, kabsat. Thank you so much, Melinda. Yung hacienda. 32 minutes naka-play. Ang pinasukan kong live kagabi, si June Vlog. Paggising ko, tapos na siya. Ako nga, long, ano yun, long live. Thank you so much din, kabsat nati. Idol Hiraya, thank you so much. Playing lang tayo. 2 days ago pala itong live mo, Hiraya. May 48 views siya. Igala nyo kasi yung ano nyo. Igala nyo yung kunyari, mamaya kaysa itambay nyo, kunyari, 2 cellphone nyo. Kaysa itambay nyo sa live nyo, igala nyo yan. Yung isa pang cellphone nyo. Kasi, lalo ng mga hindi nyo kilala. Papasok at papasok din naman sila dyan sa live nyo. Nati Dalde TV. Kaya yung mga pinasukan ko kagabi, yung mga supporter ni Madayag. Tignan mo yan si Idol Bini, o pumasok na siya. Malaking vlogger. Ayan yung mga pasimple na ano, sumasahod. Pasimple lang yung mga yan, pero sumasahod. Narinig ko yung nakimarites ako doon sa conversation nilang magkakaibigan. Mga pasimple sila pero sumasahod lagi. Kasi yung nakikita ko sa kanila, yung magkakaibigan, kumpare niya yung isa. Basta kakaiba yung support nilang pareho sa isa't isa. Yun ang ginawa ko kay Mr. Madayag, kaya nakilala siya. Hindi naman kilalang kilala. Ibig sabihin, kaya nagkaroon siya ng mga regular na kaibigan. Aside sa Team Money. Kunyari, free siya, walang live. Ginagala ko ang main niya. Nagtsatsaga akong sumusuporta doon sa mga maski hindi ko kilala. And then, napapansin ko, sumutusok sa live ni Mr. Kaya, yan, medyo pag nagla-live na si Mr. Madayag, nasa 100 plus views. Yun ang sinasabi ko kay June Vlog. Para hindi lang dadalawang tao yung tumutusok o team lang yung pumupunta sa live niya. Igala din. Kaysa pagtambay nyo sa live nyo, i-collab nyo o kaya igala nyo sa iba. Diba Chinita? Yan si Chinita minsan nakakasalubong ko sa isang live. Gumagala siya eh. Oh, thank you so much sa 5 nanonood. Thank you so much. 1 hour and 54 minutes na tayo. Another ads, kabsat natin dito sa sa live mo. Kahapon, 2 minutes and 10 seconds. Diba ganun? Ayan, si Maong Kati, marami din silang magkakaibigan yan. Una kong pinatsukan si super nanay yata, nakasama nila.
yung mas old sa kanila. Kumare kasi ang tawagan. Tapos, ayan, regular nang pumupunta si Maong Kati. Minsan kasi nagsasabay kami ng live ni Aida Cortinas. Yan ang magkakakumare. Si Aida Cortinas, si Maong Kati. Si Bliss, nakilala ko naman yan si Bliss. Pumasok sa, nung nagpapagaling ako ng operasyon. Parang may tao, sandali. Yung pinsan namin, pinsan ni Mister, may outing daw. Pero ayokong sumama. Yung mga bata na lang daw. Dali lang nga. Gisingin ko lang yung mga bata. Uy! Nagdapapanan nyo.
Heinz, swimming. Aray. Heinz. Ala. Heinz. Ah. Oras ma. Ma. Igadwa ta. Oh. Igadwa tayo. Ni Tita Lynn. Paano? Ang kamakan? Ang kamakan di baybay? Na? Ang kamakan di baybay? Ang kamakan di baybay? Kag-agree mo ba? Maong Kati, fully watch ang iyong 1 hour, 7 minutes. Tamsak 49. 1 hour, 7 minutes and 28 seconds. Ayan, fully watch na, Maong Kati. Disipulo, kau naman. BG, thank you so much. Disipulo ni Kristo sa bukid. Thank you so much din, Kabsat natin. Maririnig mo po ang boses mo, Kabsat. Nasaan na si Disipulo? But no results found. Mahirap i-search. Disipulo. Ayan, Disipulo ni Kristo, Province Life.
Thank you so much. Nandyan ka pa ba? Play natin ito, Disipulo. 9 minutes. Update sa 40k budget. Kabsat natin, naka-play lang din yung ano mo habang nag-live ka. 42 minutes na po. Tamsak 95, Kabsat Disipulo, mahigit 9 minutes. Thank you so much. Pangalawang video ito. Five amazing friends, thank you so much. Tagal mo na mga Ano na? Kaya mo di makan di beach? parte. Dumagas da ano, tapos sa adan tumapan dyan, kami bumili ka dito. Man! Margit! Huwag mo na. Bukas hasle mo ulit. Hindi na alaya. Dinadalaw mo ko bawat gabi. Wala na. Mardini, palaag. Pang-isting, matalagkano. Bliss, naka-play ka lang ha, Bliss. Hasyendero, naka-play lang. 32 minutes si Melinda. Replay ito, Kabsat. Ito lamang po, Kabsat nati. Another ads ka, Kabsat nati sa ano, sa piniplay natin. Thank you so much, 5 amazing friends. Thank you po.
Idol Bini. Ito na, natapos ko na si Hiraya. Ay, si Idol Bini Hiraya. Isinod ko na si Oscar Bertonen. Fully watch ko na si Idol Bini. 17 minutes na. 17 minutes and 35 seconds. Idol Bini, natapos ko ito. Ito na, Oscar Bertonel. Naka-play lang. Sisikoy, Chinita. Yung 8 hours. While playing si Raya, play natin si Oscar Bertonel. 4 na nanonood. Maraming salamat. Dali lang, gisingin ko lang si Bunso. I-play ko tong latest ni Hiraya, ay ni Oscar. Hala, dali. Nag-automatic naman na siya. May ads. Ito na lang, Oscar. Back again. Saan na ba? Thank you so much. 5 nanonood. Ito na lang, Oscar. Back again. Ito ay isang oras, Oscar Bertonel. While playing si Hiraya na 4 hours. Back again. 1 hour and 19 minutes. 1 hour and 19 minutes para kay Oscar. Yun. Back again, Oscar. 1 hour yun. Naka-play ka na. Gisingin ko lang si Bunso. Kasi may beach daw sila. Nakadalas na ako dito na kasama. Pwede mabang pwede balbal. Oo! Ano ba yun? Okay. Ano yun? Labing na balbay-bayad, teta. Wala naman ba? Kung kailangan balikan ko mga isa oras dito na mga ano.
May mga ano eh. Lines. Ikanda dyan. Ikag mulumog mo muna. Thank you so much, Kabsat Nati. Kabsat Melinda, naka-play lang ha, yung ano. Uy, na-add si Kabsat Nati. Ads done, Kabsat Nati. Thank you po. Hiraya, thank you so much. 5 nanonood. Maraming salamat. Nay, nasaan na ba yung isang cellphone ko? Pag mulumog ka muna, bilangos ka. Tita,
Ala, ingat iso marunong mo bra, maudi deta. Ug vitamin sa kag si aron. Di ko sa, kasi dyan. Ang tawag mo, tugaw nga. Ay, where is my... Thank you so much si Raya sa 7 na nanonood. Maraming salamat. Alam niyo tawil mo. Nini. Saka ito dumagastan di beach. Di ka lang kan doon. Ano dun? Kasi lang, 2 hours lang. Oh, yeah. I just listening to me. Dun. Sexy Chinita, thank you so much. I-check ko lang yung mga piniplay ko sa inyo. Okay, Hiraya, ano na lang ito? 37 minutes kasi 3 hours and 50 minutes na ito sa'yo. Si Hiraya. Forever Grateful number 24 si Bliss. Naka 1 hour na kabsat Bliss. Ongoing play pa rin. Si Ma'am I-connect sa kanyang ads na 1 hour and 28 minutes. 1 hour and 25 minutes na po, Ma'am Pita. 3 minutes na lang po, matatapos na yung ads mo. Si Back Again, si Oscar Bertonel. 1 hour and 19 minutes. Naka 13 minutes na. Si Sexy Chinita, live niya na 8 hours. Ayan, fully watch na Chinita. Ay, pudo. 8 hours, 10 minutes, and 27 seconds. Ayan, si Chinita. Nasaan na ba yung phone ko? Ito, si Chinita. Natapos na. Alain ka, kay di. Gusto ka sumaran mo Apay, Tanong pwede na. baik ka ma? Haan. Ang kami dukyang.
Ni tita ti kadwayo. Wow. Diyan. Nauumay, mabaling mo. May ka? Ayan, natapos na ito. Si Chinita. Maungkati na sa premiere mo ako. Ito, si Chinita, para makita mo. Ito. Yan, natapos na. Sa 8 hours and 10 minutes, 27 seconds. Nakabakas na rin ako dyan, si Sikoy Chinita. Thank you so much. Susunod naman na si Oscar. Si Hiraya. Si Kabsat natin ay nakaplay pa yung kanyang 6 hours na live. Ang haba ng premiere ni Maong Kati. Isang oras siguro to. Ayan, Mel Family, 32 minutes. Check natin kung tapos na. May 126 na tamsak. Fully watch na, Mel Family. 32 minutes. Minutes and 1 seconds. Maungka. Ay, si Melinda Medanlo. Another video pa, Melinda. Thank you so much. Send na natin to kay Chinita. Tapos rin. Okay. Si Maong Kati. Done. Yan, natapos ko rin ang premiere ni isang oras. Balik tayo kay Just Blast. Dito
Dito kami sa dating bahay. Melinda, may ads. Bliss! Naka-play pa rin kabsat Bliss. Bansi? Wun. Kwadang. Lah, gusto na rin tanayan sing kamang engka. Toothbrush. Tagasan na kayo tukalanta ka nun. Kayo. Ito sa DJ. Alam mo yung limon dito yung ahais. Jesus. My God. Ay. Hindi. Bakit pa rin sa cellphone? Kanina ko ang pera. Alam mo na. Saan mo ba nagbalbalog ka ka na? Huwag mo rin sinabihin. Pinagkakulit ang people ko. Sumangkula ko. Ako una ko alas 12, hindi na ko live pa ka. Hindi na ako nagtitira. Tulog ako marunod. Lukatan din ako dahil ganun. Ada. Kaya, Sayang ko na dito. Yung mga ready pag-beach mo ano, lumagas kayo. Kunyari, apel talong ka nga ron. Ate, yan ang short mo nga sa ralit, awan. Ya! Darating. Kita yan ito ah. Ma! Ma! Siya. Short kan ang pang-unugan. Kita pa tigo. Sobra sardin. Uy! Ha? Ah! Tadi ko mabaksil ko yung pangagin mo. Dul pala tam. Isang pantalon ka na nagbigat na yung mudo. Lugan din namin tibak tilugan. Dadalambing mo tilog na. So,
data. Kalang gitawin naman ni Heinz. Na, kape kasi di sungsungba na kanyang no. Sige nagpaawat ti tawol na. Tubig na! May cup data mo may beach data. Beach! Dan nala ang dali. Heinz? Dagta ni Gibado, pagsukatam. Taawan mo din. Tapos mo dito. Wait. Joy. Adda break mo di ka. Kita man dito. Amo man nakita na kung may nabuhan dito alam. Grabe Gitualya Mardi na nga. Balitad pa itatabadong. Apo! Gitualya mito yung pamuhi ko. Kubagi na to? Ay. Amoy ka. Hindi kita no Martin. Ayun na daw.
Ah! Huwag pa basulin yun. Si kalang garudan, kamu nagbuka. Here's the simple version. El Nino happens when water in the equatorial Pacific is warmer than normal, but a super El Nino is different. When that part of the Pacific gets extremely warm, the effects do not stay in the ocean. It can shift atmospheric patterns. Word! Fast. The western U.S. could Wala na linya na wati ka pa naman nakadikos. Mag-ibabalik kayo. force cloud and higher wildfire. Mabalik na hindi ko kurayan na kanto. Kaya 100 lang, hindi ka naman nagmalmalaw. Kita silaw nga gamitin yung hardin. Simpang. Man, ikaso ko na ito. Ala ko. Amo ngay kamakam dahil ka obra. Gayad dan to. Kasi agruba na ko sa diyan. Kaya si makan hanggang aga. Kamakam obra niya sa bali ni ka agrubwa. Pumunta dito coins. Hintay. Hintay.
Okay, bro. Yung isa nga basket, ipang kita ang pagilagin nyo kita. Dito silaw kunak ni Hardin. Muso sa rinyo. Nangnagnak saan? Hala. Kuya, data silaw, nga data. Apa nga nin ayang nga dita.
Thank you so much everyone. Ay, nalobat naman na itong laptop. Salamat po Hiraya and Kabsat Bliss. Nagsasak kayo, hindi ba kayo, di tanong pumot lang. Nag-ready kayo. Saka mo rin suda dagita.
Magka-enta tayo in later. Magbibihis na tayo. Kabsat natin, tambay magpaharang tayo sa'yo. May dagilan ganun ma. Ay, kita man di jay. 20 bag. Sabi ko di ka naman dyan. Mga lakati pagsukatam no ka. Langwi kayo. Kada deodorant mo. Oscar Bertoner, naka 44 minutes na si ano. Oscar, 1 hour and 19 minutes. Tamsak 10. Tamsak 122. Mel family. Thank you po. Lee, ano lang po, naka-play. Duraya, naka-play. Chinita, naka-play. Salamat po. Sandali lang.
Mag-end na tayo, Ma'am Lydia Mendoza, going to you po. Thank you so much. Goodbye. Thank you so much, Bliss. Goodbye.